So, naami karon sa Duwo ang liron. Steak Smoke House. And, dyan na oras? 10:35 na. Mapay pagpamahaw na mo. And, naghuwat na lang ni sa mga order na sisig na only rice, chicken na only rice, dayon scallops. First time ako kakakaon ng scallops. Kaya ingon siya, lami ko ng scallops. So, tilaw ta. And, nata sa MJ Square karon. And, wala pa kayo yung mga abli na tindahan. So, mga on sa amin no. Bye! All of my life, I have been waiting for all you give to me. You open my eyes and show me how to love unselfishly. I dream of this 1,000 times before. In my dreams I couldn't love you more. I'll give you mine until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Hi guys! Karon pag-ilong namin uli na namin sa Barge para Agnaya. So, mao na to guys. Mao na to yung last kuwan sa ato ang bantayan trip. Wait lang. So, hope malinga mo sa ako ang bakasyon. 2 days na bakasyon. Salamat kayo. Ay mo kalimot o subscribe sa akong channel o like sa akong mga videos. Salamat! Bye! Sunod na po nga travel, char, may budget. Bye!